Ganda na ito. Anong Cannondale to? 13? Yung size nito, 54. 1130? Ganda. Oh. Siya may binubuo sila dito na road bike from Cannondale. Yung model nito is CAD 13. Size nito is size 54. Kaya hintay lang natin mabuo. Tapos konting check na rin natin yung mga specs nito. Ganda eh, oh. Meron dito yung to. Bago pang gamuhan eh. Yung mga gamo eh. Pang malaking tao talaga to eh. Tingnan mo naman yung stem mo. Mga ilang kaya to? 120? Wala. No? Ito? Haba eh, no? 100 mm. Tapos yung sukat naman ng ano, ito. Yan, medyo bitin. Yan. So, ano ba to? 42, no? Ayan, 42. Yung haba halagay dun, no? It's UCI approved na siya. Yan, no? Yung size nito is 54. Tapos nag-iisang kulay lang to, no? Actually, isang stock lang din, no? Tapos, naka 105 ba to na group set? O, okay. Lahat 105, no? Okay. Naka 105 na group set from STI. Tapos, brake caliper. RD. Tapos, yung cogs din, no? Anong pinakamalaking cogs nito? 30 to. Okay. 30. Okay, 1130 pala, oh. So, yun. Tapos, itong except lang pala dito sa crank, no? FSA yung crank niya. 5236, so standard ito. Pati yung FD is 105 din. Lagayan ito ng water bottle pati ito. Tapos, yung wheel set niya, full chrome. Yun. Ayan, oh. Nakita ko yung logo ng full chrome eh. Ayan, oh. Ayan. Ayan, full chrome. Anong full chrome to? Wala eh. Walang nakalagay eh. Full chrome lang eh. Tapos yan, yung gulong niya. Victoria Saviro Pro Slick. Yung size is 700 by 25C. Aluminum din pala yung fork. Internal cabling. Dito nakalusot sa ilalim. Yan yung sa design ng frame. Yung shifter, okay? Sa FD tsaka sa RD. Yan, nandito nakalusot. Cannondale yung yung stem pati ito. Yan, nasukat na natin kanina yan. Tapos yung saddle is Pro logo. So yan, check natin yung weight ng bisikleta na to. Yan, natin. Yan. Okay. Makikistorbo tayo dito. Yan, 0-0. Tapos yung weight nung tutukan natin. So yun, 8.4 kilograms. Doon sa mga tropa pips natin na naghahanap ng isang solid na road bike, nako, pag-agawan nyo na to kasi nag-iisa lang to dito sa Bike San Pedro. So para mapasa inyo yung road bike na to, ilalagay ko sa description yung contact info nitong Bike. Tapos direct nyo na lang silang kontakin. So yun mga tropa peeps, sana nag-enjoy kayo dito sa ating video. Kita-kits na lang tayo sa daan at sa trail. Ride safe sa inyo at God bless.